Ang administrasyon ni Kuting ng Norte ay malapit ng matapos ayon sa mga aktivista at kritiko ng gobyerno. Nagkaroon ng malawak ng hali ang mga mamamayan upang ipahayag ang kanilang pagdanais na patalasikin ng Pangulo mula sa pwesto. Ang mga dumalo sa rally ay nagpahayag ng galit at pagkadismaya sa umano mga katiwalian at kakulangan ng kasiguruhan sa administrasyon. Sa kabilang banda, si Sen. Antonio Trillanes IV ay napahiya matapos bitawan ni Hari Roque tagapagsalita ng dating administrasyon ng masusing pahayag laban sa kanya. Tinawag ni Roque si Trillanes na walang hiya at sinabing wala itong magagawa upang pigilan ang paglago ng popularidad ni Bongbong Marcos Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malawakang diskusyon sa social media at nagbigay daan sa mga nagbabalak tumakbo sa susunod na halalan. While well, itong haang ang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. usapan natin ngayon ang uh, patuloy na pagbulusok ng satisfaction and trust rating ni Pangulong Marcos Jr. sa iba't ibang surveys. Uh, wala pa siyang dalawang taon sa puesto ay eh, nasa, ano na siya eh, uh, less than 50% na ang kanyang rating. Nung magsimula siya, mataas eh. Nasa 70. Excellent! Ngayon, Gumalabas, ano na, uh, bad, <laughs> not so good na ang kanyang rating. So kung hindi mapigilan ang pagbulusok ng kanyang rating, anong ibig sabihin nito? Eh, baka ito na And now the end is near. <laughs> baka malapit na ang katapusan ng kanyang administration kung hindi sila magbago. Sana itong mga survey ratings na ito ay magsilbing wake-up call sa administration para naman magtagumpay ang administration ito. Kasi ang tagumpay ng administration ito, tagumpay ng sambayan ng Pilipino. Basta gawin nyo ng tama ang ginagawa niyo Okay, uh, pinaka-latest na survey result na lumabas yung Okolom Research and Analytics first quarter uh, survey, February 21 to 29, uh, 3,000 respondents ang tinanong, 18 years old, edad patas, face-to-face -face interviews. Uh, among the top government officials, satisfaction rating, si Bipi Sara ang namamayagpag. Nakakuha siya ng 75% rating. Alos excellent na ito. Pumapangalawa sa kanya si Senate President Subiri 50%. Pangatlo na lang si PBBM 49%. Ito na yung uh, na-monitor ko na pinakababang rating niya. And si Romualdez wala na yan. Palaging kulay lahat. Nasa 40% lang. Hmm, compare natin sa Pulse Asia Survey, first quarter uh, 2020, 2014, si BP Sara, ang kanyang satisfaction rating uh, 67%. Siya pa rin nanguna. So si PBBM, 55%. Si Subiri, 52%. And Romualdez 31%. So ulitin ko, ang trend ngayon sa satisfaction rating ng Pangulo, pababa ng pababa. Para bang, di ba, may kanta tayo na espagete. Espageting pababa ng pababa. So, wala pang dalawang taon. Less than 50% ng kanyang satisfaction rating. Do marami ang nadidismaya sa performance ng Pangulo. Okay, trust rating naman as usual. Does no change ang most trusted government official, si VP Sara pa rin, sa uh, survey ng, uh, ng Oculum is 76% ang nakuha ni VP Sara. All the rest, pababa ng pababa, including the President. Okay, so, konting analysis. Bakit hindi mapigilan ang pagbaba ng satisfaction and trust rating ng presidente. Bakit nung una, mataas. 70 plus eh. Nasa 75 din nung una. Uh, halos pa, pari as sila ni BP Sara. Yung mga ratings nila 2022, ka nila. Mataas sila. 70 plus. So, yung mga pahayag ni Atty. Vic Rodriguez nag dito. Kasi nung una, Sinasabi ni Attorney Vic, nung nasa Malacanang pa pasya, he wants good governance. So, tuwan-tuwa daw si PBBM, yung ganong direksyon na tinatahak nilang dalawang magkaibigan, good governance. So, yung mga appointees, pinipili ng husto, ayaw ni Attorney Vic, yung mga may potential crooks, sabi niya. They will destroy your presidency. Hindi yan pwede. Hindi yan pwede. Tuwan-tuwa si PBB. Kaya, maganda ang nasimulan. Kung sa marathon pa o sa track and field, mabilis ang momentum. Kaya lang, ito na. Hmm. May alam na wala yung magaling uh, maasahan executive secretary, pinalitan. No, in-appoint na kung sinong gustong i-appoint. Nagdatingan na milyonaryo, sino pa dyan na mga, ano, wala na. Uh, dami ng, ano, dami ng issue. May special envoy to China, alleged sa uh, smuggler, tapos, sa uh, smuggling, hoarding, kaliwat kanan, na uuna na ang uh, yung political patronage nagbabayad ng utang sa eleksyon. Yun ang nakikita kong problema. Kung sino ang tumulong nung panahon ng kampanya nung May 2022 election parang binabayaran nila political pat patronage hmm. na-appoint ang mga malalaking kontribusyon nung panahon sa election Uh, yun ah So Pag hindi sila magbago Ang takbo Pasensya na lang Ang taong bayan Hindi nyo na maluloko ngayon Kasi uh, Marami ng social media platforms ngayon Na lalaman ang Itinatagong lihim So yung mga pasabog lalo na si Maharlika. Kung walang mga puting ahas, walang Maharlika, hindi natin nalalaman yung mga ganong tinatagong lihim. So yun, pababa ng pababa. Sana gagawas kayo ng uh, drastic reform kung gusto nyo na uh, ang taong bayan manumbalik ang tiwala sa inyo. Ang uh, Mabuti na lang at may BP Sara na halos hindi nagbabago kung magbaba man ang rating ni BP, konti lang pataas na naman. So, in the same, ano, in the same Ocolom survey, uh, presidential, uh, leading presidential candidate sa 2020 election, si BP Sara, namamayag ano pa, 42%. Yeah. As usual, ang pumapangalawa sa kanya, si Senator Tolfo, 17%. Pangatlo, Lenny, 10%. Then, tay na yung tatlo, Moreno, Amy, and Pacquiao, 4% each. And then, Padilla, 2%. And Martin Romaldez, as usual, Kulelat, hindi nakakuha ng 1%. Ano lang, 0.4%. Grabe. Okay. The same survey ng Oklong, yung sa vice presidential survey naman, tinanong nila sinong preference. Nako, nangunguna si former President Duterte, 27%. Supusunod, so, Senator Rafi Tulpo, uh, Lene Robredo, Senator Amy, and Bongo. Yan, yung mga preferences sa vice presidential race. Okay, sa senator naman, ang mga nangunguna ay si FPRRD pa rin. Nakakosya, napakataas. 93 percent. The highest rating so far. And then Soto, Erwin Tulpo, uh, Moreno, Pacquiao, and the rest. Yun na yun. So, ano ang makikita natin sa survey nito, malakas pa talaga ang mga Duterte. Kasi ang Duterte ang nangunguna most trusted, most uh, highest satisfaction rating uh, leading presidential candidate by 2028 and then si FPRRD may asin pa pag tumakbo siyang senador ngayong 2025 sure hit na yan ang question lang kung tatakbo pa siya o hindi, and then sa 2028 sana kung pagdasal natin na malakas pa siya Nako, kung ang magtandem tandem by 2028, Sarah and Digong, may tatalo pa ba sa tandem na yan? <laughs> Sana matuloy yan. Kasi medyo malakas yan, no? Malakas si Senator Tulfo as vice presidential candidate. Kung presidente nga eh, dumidikit nga siya kay BP Sarah. Eh how much more kung vice president? Sino ang pwedeng vice presidential candidate na tatalo kay Senator Tulfo. Eh, wala nang iba kundi si PRRD kung tatakbo So, sana itong administrasyong ito maging wake up call itong mga surveys na ito. Okay. Nasa ICC. Huwag niyong pabayaan tungkol sa investigasyon sa pagyeti kayo pababa ng Panahon ni PRRD. Sana magtagumpay ang administrasyon. So, dahil sa kanyang post na ganun, nagbigay uh, ng statement ang Department of Justice na pwedeng ma-accountable sila administratively and even criminally kung ang mga police officers ay makipag-cooperate sa ICC Uh, na taliwas sa official stand ng Philippine government Paulit-ulit naman sinasabi ni PBBM na walang jurisdiction ang ICC dito sa Pilipinas at hindi magko ang Philippine government pagdating sa uh, kaso ni PRRD sa ICC E biglang lumabas ang balita na tapos na yung more than 50 police officers eh nagbigay na ng statement o nakipag-coordinate na sa uh, ICC. So yun mananagot sila sa batas sabi ng DOJ Ito ang response ni Senator Trillanes is hindi sila mananagot okay lang daw yun. Ito nga sa Philippine Star na headlines, no law violated in uh, cops o police coordinating with ICC. Yun ang stand ni Trillanes. Kaya yun, yun ang unang uh, basihan na tinawanan siya ni Atty. Roque na ignorante siya sa batas. <laughs> okay. So bakit daw, bakit daw walang pananagutan sa batas ang mga pulis? Kung totoo man na ang mga pulis eh, nakipag-cooperate na sa ICC without the express guidance o approval ng Philippine National Police. Sabi, first, Bato was not approached because he was the main suspect in the case. The evidence against him is clear sabi niya. So, si Bahto, uh, Senator de la Rosa, hindi talaga in-approach. So, ang in-approach lang itong other officers. Eh, malayo naman yun. Wala naman. Oh, it makes no sense. Okay, second, sabi niya, it, it is not a crime for the police to interact in their personal capacity because only they as individuals will be harmed if they do not answer for their involvement in the ICC case <coughs> personal capacity ako I don't think so na kasi they are police officers eh. anything they say uh, before the ICC hindi nila sabi na personal ano sila eh? uh, uh, active Siguro yung, yung retired police officers Pwede Kailangan yung active Hindi nila sabihin na Personal capacity nila yung ginawa nila uh, Kung nakipag-coordinate sila sa ICC Ano pa? Third, sabi niya Bato said he will not give attention to my statement But he reacted lentily Okay Ito pa mayroong binanggit ni Trillanes na batas, Section 7, mga gano'n. Trillanes advised Duterte lawyers, okay, sabi niya, according to Section 17 of Republic Act 9851, an act defining crimes against humanity, in the interest of justice, The relevant Philippine authorities may dispense with the investigation or prosecution of a crime punishable under this act if another court or international tribunal is already conducting the investigation. Instead, the authorities may surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court. Okay? So ang interpretation ni Trillanes is si PRRD o uh, si Senator Bato according to this Act ah, RA 9851 pwedeng isubmit ng Philippine authorities sa international tribunal na yun ng ICC kasi nagkandak naman sila ng investigation. Okay, so kung yung hindi masyadong malalim ang kaalaman sa batas, parang totoo nga. Kaya si ni Roque, international lawyer yan eh. At saka siya lang ang nag-iisang abogado sa Pilipinas na maging counsel yung pwede siyang humarap sa ICC as counsel. Matindi. The only lawyer in the Philippines. Yan, Ganon katindi si Attorney Roque. Kaya sabi niya, buah ha, ha, ha. Tumawa siya, buah ha, ha, ha. That law is applicable if the prosecution is in the Philippines and not in the ICC. Gross ignorance of the law. Yun na, ignoramos ka sa batas. So, ngayon, na-realize ko na kung si PRRD or si Senator Bato Prino-prosecute dito sa Pilipinas. Kung may kaso sila, yung drug war campaign nila is kinasuhan sila sa Pilipinas, pwede daw. Eh, ang tanong, meron bang na-file na kaso uh, laban kay PRRD at Senator Bato dito sa Pilipinas in relation to the Oplantokap? Wala akong ma-remember. Ma wala. Ang nakasuhan lang, yung mga pulis na na-involved sa alleged extrajudicial killings. So kung walang prosecution dito sa Philippine Court, tama si Attorney Roque na hindi mag-apply itong RA 9, 9851. Grabe. So dito na papasok yung kasabihan little learning is dangerous para kasi nagmarunong nagmarunong si Trillanes na uh, wala daw na violate yung mga pulis na patas kung makipag-coordinate sila sa ICC. Okay. So mahirap 'yon. Little learning is dangerous. Okay. So si Senator Bato naman konfidensya, na yung sinabi ng DOJ tama na uh, anybody police officers especially yung active duty eh maging accountable sa batas criminally and pwede administratively <coughs> pwede silang madismiss from the service kasi very clear pa naman ngayon ang pronouncement ng Pangulo na hindi makipag cooperate ang ating gobyerno sa ICC. Maliban na lang, I hope hindi ito mangyari kung bumalintong na naman ang presidente. anda uh, ilang beses na pong bumalintong, nagbago ang istan ng presidente. Una, sa foreign relations. Noong una, sabi niya, hindi siya makikipagtulungan sa mga other countries. Lalo na sa mga superpowers when it comes to solving the problem on West Philippine Sea, very clear 'yan. Kasi pag bumahing lang daw ang US or China, 'yung superpower daw, ah, uh, superpower yung dalawa, pag bahing lang nila ma mawawala ang Pilipinas sa mapa. Ang daming videos, ang daming ano recorded 'yan lalo na sa SMNI. Sabi ni Dr. Lorraine Badoy, ang dami nilang uh, resibo ang dami nilang uh, video footages na sinasabi ni PR, uh, PBBM na hindi hindi siya didikit sa mga foreign powers. Ako, maalala ko rin yan eh. Interview ni Boy Abonda, ay sabi niya, hindi ako makikipag-coordinate sa US. Delikado yan. Delikado tayo. Kaming dalawa lang ng China, Philippines, China lang mag-usap.